Now, paano na ko yung ginawa? Una, niload ko yung data, no? Kailangan lagyan mo ng alias para hindi magpareho, kasi ang issue mo yung data, itong binigay mo, itong tatlo pareho sila dun sa kabila. So essentially, pag ginawa mo yan, magkakaroon ng synthetic key at mahihirapan yung Qlik sense. So kailangan mo siyang i-load via load script. So ito, script tayo. Then yung dalawang magkapareho, ilagyan mo ng alias para wala kang synthetic key. So ganun din para doon sa gross generation. So tawagin natin GN yung gross generation, tas net generation ng net gen. So once na nagawa mo na yan, pag niload mo yan, malinis yung resulta, may designed o yung association natin hindi chamba, kumbaga naka-tailored na association. So nag-connect sila sa unit. So every time pipindutin mo yung unit, connected na siya sa all the rest ng generation. Tapos yung power generation, nakita mo dyan, maayos siya, hindi siya sumasabay, independent siya. So ito lang associated na nakiko-connect siya sa lahat. So once na na-load mo yan, ang pinakauna mong gawin ay check-in kung tama lahat yung iyong sitwasyon. So best practice is gumawa ka ng table, insert ka ng table, i-eyeball mo kung yan ba yung mga data na gusto mong makita. So once na nagawa mo yan, you create the filter, then create your so ginawa natin itong filter na to, no? Plant unit, so isa lang, tapos combine na sila lahat. Tapos ito ginamitan natin yung sa GN, no? Tapos yearly na GN, tapos yung gross generated, tapos na file mo. Tapos yung isa, ginamitan natin ng net generation na file mo, yung year naman. Okay, sum siya. So nagkakaroon siya ng split at hiniwalay natin. And then after nun, gumawa tayo ng line graph. Ang itsura naman ng line graph is first yung monthly, then yung line mo is yung mismong year, and then sum of the gross generation. Yung sa baba naman is ganun din, monthly, year, and generation naman sa baba na sum. So pag na-set up mo ng ganyan yan, pag pinindot mo to, year, unit 1 lang yan lahat. Then sa gross generation, yan lang ang lalabas, hindi maapektuhan yung net generation unless you want that to specifically happen. So pwede din yung mangyari. If gusto mong ganun ang maging itsura niya, dapat associated siya lahat. So ang gagawin mo dyan is magkakaroon ka ng synthetic key. Yan yung mga panahon na useful ang synthetic key. So i-end mo siya. So pag niload mo, lalabas yung synthetic key warning kasi ang data model mo na ngayon, so kaninang straightforward at simple, kakaroon ka ng data model na merong synthetic key. So kung lilitan natin yan, meron kang, kumbaga, so dito, meaning kailangan ma-satisfy niya yung tatlong criteria para siya lumabas. So pag titignan natin ngayon yung data, nagkakaroon ka ng error, so i-correct lang natin. So para hindi masyadong maiba, so i-duplicate natin para makita mo yung difference. Ang main difference nito is since isa na lang sila, nag-connect sila lahat, so yung years ito ay nawala na to, mapapalitan to siya ng
basically magiging year engine na lang yan siya. Andyan din siya ulit, tapos itong isa ganun din, year ng. So kung gusto mo yung kulay niya year ng, kasi ito year ng. So ito mapapalitan lang din, magiging monthly siya, monthly ng, apply. Tapos yung ito totally palitan mo na din, year ng. So tapos ganito din yung gagawin mo, ng. Tapos dito monthly ng. So pag yan ang ginawa mo, makikita mo dyan, pag pinindot mo yung yan, tapos pinindot mo tong year na to, connected na sila lahat ngayon, yung net at saka yung gross, Tapos kung lagyan pa natin yan dito sa appearance, no, lagyan mo dito ng sa presentation para makita mo talaga yung show data points, no? Tapos value labels, ganun din, show data points at value labels. So nandyan na, no? Ganun din dito kung gusto natin. So presentation, value labels, and value labels. So yan. So ganun ang nangyari, no? Pag pinindot mo, then you put a year, sabay-sabay siya lang lumabas, no? So mukha lang silang pareha pero hindi talaga absolutely pareha. So that's one thing, no? If ang model mo ay merong synthetic key, meaning meron siyang tatlong nakakonect. So again, ang pipiliin mo na method ng arrangement ay yung first one, kung saan nagsasama-sama sila lahat, kasi ganyan yung column statistics o column programming ang ginagawa ng Qlik Sense. So columns are variable, your plant unit are variable number 1, the years you have is variable number 2, the months you have is variable number 3, net generation is variable number 4. Then since pareho lang yung plant year at month mo sa second table mo, the fifth variable is gross generation. You could do an alias, yung ginawa natin kanina na may alias, and you'll have 8 variables minus 1 for the association, you'll have 7. But if you use the synthetic key functionality ng Qlik Sense, then you'll have only basically 5 variables to work with. So depende kung ano yung gusto mong mangyari. Kung gusto mo connected na pagpindot mo gagawa at connected pati unit gen at gross generation, you use synthetic key para nakalock in place. But meron kang mga dapat pakatandaan sa using synthetic key, hindi siya basta-basta ginagamit, or else magkakaroon ka ng mga missing data. So pag-aralang maigi ang synthetic key. Okay, so yun yung sagot. Ay na